Yo mga kadoodles! Good day! Ngayon, samahan niyo ako. Dumating na yung aking order from Shopee. Yung wireless microphone. Buksan natin. Okay? Let's go! Well, mga kadoodles, ito na. Buksan natin. Package has been has arrived. Ito na siya. Ipapakita ko na lang ang link nito sa aking channel. This is it. Magkano bili natin dito? 1,400, almost 1,500. Eto siya, SK750 wireless microphone system. Ayan. Murang-mura. Mamaya testingin natin 'to. Ito daw ang pinakamurang wireless microphone para sa phone mo or sa GoPro. Testingin natin. Eto siya. Diba? So ito ang kanyang receiver. Yan. Huh? Ito naman ang microphone. So nakalagay dyan. Charger. May clip. Nice. Tapos dito yung mic. Dito yung sound. Ayan, ito siya. And this one, phone or earphone. Ano pang kasama nito? Charger. Oh, yeah. Ito yung parang dead cat. This is it. Dead cat. Ito yung nilalagay dito. And mga charger niya. So ito nakalagay phone. So this is for your phone. And ito, what is this for? Ito yung kanyang charger. This is so nice. Uy, dual. Ganda. Nice. Type C. At ito naman ang kanyang mic for camera. Ayan o, laki o, camera. And user manual. Alright, testingin natin paano kabit. Alright, so hello mga kadoodles. Gamit ko ngayon yung mic wireless. Pasensya nyo na, kinabit ko na lang kahit saan. Hindi ko pa inaayos yung kabit. Tinetesting lang naman natin eh. Pero mas maganda sana kung yung wire ganito rin para dun sa GoPro. Kasi puro ganito eh. 3.5mm din siya, pero dapat nakabend. Ang gagawin natin, tetestingin natin ngayon dito kay Sexy kung anong tunog niya. Let us go. Ano malalaman natin kung anong tunog niya pag umaandar ka. Let's go. Let's go. Yun, naka-open ang visor ko. Ayan. Umaandar ang motor. Testingin natin. Ayan. Oh, naririnig niya pa ba ako habang malakas ang tunog ng motor? Nakahataw ang motor. Open visor yan ha. Naka-open. Ayan, try natin i-close. Saan na siya? Lagyan pa natin ng lagyan muna natin yung pang voltage 5. Kasi yung pang voltage 5 ko. Point. Usap. Ito. Okay. So, ano ngayon ang maririnig? Maingay ba? Malakas ba? Can you hear me clearly? Or what? Testingin natin lahat. Ito lang, clear.
Inangat natin, pero naka voltage 5 pa rin ako. Ayan. Kaya pwede tayo dito sa tabi. May naririnig tayong mga lumadaang motor. Ayan. Ayan, naririnig niyo ba ako habang umaandar? Ayan. Go ahead. Ayan, testing lang natin. Testing. Ayan. Kung nasa highway ka, expressway, highway, sa kalsada, may mga kasabay ka, ganda lang naririnig mo siya. Ayan. Pakinggan nyo. Ayun. Doon tahimik naman to si Sexy, pero yung mga ibang motor, yung mga open pipe, hindi mo na marinig kahit sarili mo dahil sa lakas nila eh. Ayan. Testingin natin. Ayan yan. Alright? Yan. So, ito lang ang problema ko. Dapat naka-bend din siya. Bali, bibili na lang tayo nito kung makakita tayo. Yan. So, maganda pa naman so far yung receiver and mic. Lakas siya. So, chinarge ko na yung isa eh. Okay. Kaya pakinggan nyo ulit habang umataw. Sa tabi lang ako. Pakinggan nyo. Nandito ako sa may makina. Naririnig diba ako yung makina. Alright. That's the test. Alright guys, ito ang SK750 ng Whitome. Okay, compatible siya sa mga phone tsaka sa GoPro Hero 10 ko. Ayan. Tsaka maganda dito, itong clip niya. Itong clip niya, saktong-sakto. Ayan. Dun sa media mode. Ang bili ko dito is almost 1,500 kasama na yung delivery. Pero meron pang isang product na dalawa ang mic. Nasa halos kulang-kulang 2,000, 1,900 plus eh. Pero i-convert na natin ng 2,000 pesos. Yan, sulit. Ganda. Kaya I hope you like this video. Until next time, and goodbye.